Tara kape? Ay, next time na, fasting pa ako eh. Fasting pa. Okay. Robin! Ay, ako ba? Oo, ano, tara lunch tayo, lunch? 12 na eh. Sorry, anong oras na ba? 12 na. Fasting pa ako, 5 pa ako eh. Ang tagal pa. Sige, una na kami. Sorry, lutang ako. Robin! Oh, let's go, uwi ka na. Oo, uwi na ako eh. Tara. Sakto, mag-gym na ako, sabay na tayo. Oh, pwede naman, tara. Sabay na ako sa'yo. Oh, go. Huwag mo na magbayad ah. Uy na yan. Oh, okay. Mingi lang ako ng coffee. Go, sure. Thank you. May tsaa po kayo. Meron, nandoon. Chocolate. Meron din. Tinapay. Meron. Sa ref. Saka sweldo. Meron na daw. Sama ng loob. Di meron siya sa ref. Tsaka mo magliliw po ako. Sige. Pero nakapag-record naman ako. Okay. Sige, go. G. Dudski, naka-live na ako ah. Okay na. Yan naman yung upuan, Dudski. Ang pinakamagandang probinsya na in town, Robin! Uy, grabe ka boy, pindot! Hala, nakahang! Hala, tek! Hala, nakahang! Tek! Dudski, shoot lang ako ah. Okay lang. Sige. Bilis lang to, 5 minutes. Ay, putang na. Dudski, wait lang ha. 2 minutes. Ay, ganyan na lang. Ay, mga signs na may nanggagaya sa'yo. Mga signs na may nanggagaya sa'yo. Number one. Check, sound check. Ang mga... Ay, wait lang. Hello? Credit card? Hindi po. Check, sound check. Ang mga... Ay, wait lang. Credit. Hello? Inang credit card. Ayoko. Ang mga... Check, sound check. Ang mga... Ay. Credit. Hello? Yes, kasi oo, you've been calling me for the past few minutes na. Oo, hindi, ayoko po mag-credit card. Oo, mayaman po ako. Hindi po. Opo, thank you. Edit ko, record ko, edit ko. Na ayaw pa. Ay, talaga. Ayoko na talaga. Ayoko na magtrabaho. I miss Nicole. I love it. I love my job. Nakaka-inspire na everyday. Sige po. Napagod na ako.